Yung kapatato yung baka. Sa nga pulong sa atin. Ako ito magbubuya yan. Wala na kalindosan ng bubuya. May mo gamin. Talay pagpabuyang kanya. O kaya mo, yun ito kayo gawi dyan. Makapa-enjoy mo yan ba yan eh. O, madita mga aldawan kasi magbubuya ba? Kasasa na lang sugkag. Nga rumot ka, may busal yung kanukam. Nikat ko lang ali ko na. Okay. Maganda man yung kabel mo tan ah. Ama, bila. Grabe mo yung Naman! kapag naman tamang kabilam. Kunya lang nga batang! Wala naman nga. Tototam! Nga daw, sabay makapunta. Oh, ang gano'n ka. Hindi ako na. Siyempre, tunag. Ulo bata. Nagkapot yung lalaki nga talaga. Digos-digos pa lang, sa tumula ako na. Oo. Matamba. Gidandan. Gidandan na eh. Ano? Nagkita-sabi nakit bibuyaan ka, tagtagugurak. Hindi. Yan dress na pasin. Wen, pasin. Ikaw kabita, makasisbo ako. Sa bali ato yung bak. Mapanay. Makapasisbo mo lang ano kasi bibuyaan mayak. Nice. Hi, Baak. Ano yung pinapanood mo? Hala? Nanonood ka pala ng ganyan? Naku. Hindi po ako nanonood ng ganito masyado. Si Andres po. Napasama lang ako. Naku, ikaw naman. Huwag ka nang mahiya. Normal lang sa lalaki yan. Ano ka ba? Ako rin, nanonood ng ganyan. Gusto mo? Samahan kitang manood. Naku, huwag ka nang mahiya. Tayo-tayo lang naman dito. Gusto mo, samahan kita. Wow! Sige na, huwag ka nang mahiya. Gusto mo, tabihan kita. Sige na. Huwag na po. Excuse nahiya me po. ako eh. Tao po. Nagadupay pagbuyaan nyo, tipay tindaan. Magibabaing ka pa'y baak. Dapat kadwa mga babae na eh. Baak, bakit sino tong batang to? Kilala mo ba? Opo, siya po si Bentong Pasikil, anak ni Madam Ruby. Pasikil? Ano yung pasikil? Mahirap po ipaliwanag. Basta, patigas. Ay sino ati baak? Ba di may baga na atitisukat mo kinimanang kao? Kaslamot na yung nasawa ni inang kao. Gado nga saw-saw imdita. Inang ni Mercedes ata. Ang pegaro, duwa kayo kagbaybuya ti kasta. Ni Andres, tikadwak tatay nga guybuya tikasta. Bago suna sumampay, bago si ka. Okay. Pwede bang bumili ka na lang dyan at nang makaalis ka na para makapanood na kami? Ang dami mong tanong. Storbo ka. Kayo ang istorbo. Tindahan to, hindi to sinihan. Tara Baak, sa bahay na lang tayo manood. Doon walang istorbo. Dalawa lang tayo. Ay, hindi po pwede. Si Andres po ang kasama ko. Payag tumayaman nga pa nung miss buwa ka, Jin. Naku, sayang naman. Wala pa namang tao sa bahay. Teka, yun palang perang pinaabot ko kay Mercedes. Nakarating ba sa'yo? Opo, nakarating po sa akin. Ikaw naman, wag mo na akong pinupo. Nagmumukhang matanda tuloy ako. Kailan pala yung date natin, Baak? Marami pa kasi akong pinapagawa. Hindi pa tapos. Ako na lang po ang pupunta doon sa inyo. Okay. Naku, sinabi mo yan ha. Kasi nakailang pangako ka na napupuntahan ako pero wala. Pero sige, sa ngayon maniniwala ako. Haasahan ko yan ha. Bye, Baak. Inang nakano ni Mercedes. Agbabakat kagayang baka. Sige lang ti kamam mo ka bak, nagbabakat. Di talaga may inang ni Mercedes Ajay. Para kasi lang nagbabakitay. Agpalusot ka pa ilang. Akong pag-asam kinimanang kaon. Tama lang na yun. Agbabakit ka. Pudno nga agbabakit ni Baak.
taxes. Ano ba? Yan nangyari? Gusti sa bam, nataka pa sumampit. Nagado nga nangyari. Kung ba man eh. Sumulat ta. Ano ba tinangyari? Kaya gadi subampit madiata. Gusto dalat tama ni duduwa dalam manibitan ay. Kaya yung mapan gumatang. Sino tapang kumatang? Bentong yung inang ni Mercedes. Kapan datay? Wow. Kapay madinahiban. Kita teka ba yung ororan niya? O Andres nga sumangpitin. Kita ka dito ka Diyos mo. Mapigila ka rag, karumaran. Nyatas mo sa drum. Amo masagaro yung malatlam di busar doon ngayon. So, na bayaga na. Pwede kasi nga isbok. Anong karan ng pungtungan yun ninang Mercedes? Nagaw-awis. Oh, hindi magam. Madi mabalin ata. Dupay mo to braik. Gold. Ikaw, buwetan. Ano ba rin makaisbo man lang. Ipitak, baka isa pa alam mo naman. Hilawin pa iti tao nanday. Kinabayag tang bubuyat to eh. Hoy! Pumanaw kayo man lang to yan. Ako lang malakwakon. Ano ka? Makungot ang galakong. Sikanto mo kami. Buwetan mo ka lang. Pos. Tapos mo. Tadyo bangit. Ay, Diyos ko lang. Tadyo unig septic tank ang buya.